It's raining. It's gonna rain all day. Yeah? Yeah. Oh, good thing we have rain, yes. That's cool. Yeah. A good thing yesterday was a good day. Yeah, that's good. So si Ruth po ay nag-pick up na ng breakfast yan. May chocolate siya. Ako naman may coffee. Yung mga gamit namin sa likod. Yaan nyo na lang yan. It's really nice, no? Yeah. It's really beautiful. Can you see properly ba? Can you see the road properly? I can see. Nakatabangi po kayo, no? Kaya kita yung holder ng ano ba, no? One thing we didn't do is the Mary on the mountain. That's true. Kaya siya yung gusto namin puntahan sa Vietnam na ano ba na? Yung si Jesus na nasa tuktok ng bundok parang Brazil. Did you walk here last night? Yeah. So I've been to the water. It was also nice of them. Yeah. Yeah. It was a good walk. We walked pretty far. Ayan yung car. Pag nasa traffic light, magkape tayo. Malas man guys. O one man. The bridge there is really nice. Saan kami kagabi? May bridge dyan. Yung binili ko sa Makati. First time kong gamit. Ay, magkape na tayo. Lamias kape. It's really good ba? Yeah. Sulod naman ang pang stir. Nice here. Can I drink it like this? Like that. Yeah. The sausage, the mayonnaise is just enough, not too sweet, not too salty. Okay. Yeah. With the McDonald's. It's our first time to have breakfast from McDonald's, not like this one. I had it before in the Netherlands once. I mean, quite a while now. And I like the bread that they're using. It's owned by them. Yeah. We're also not that far from Aachen and Poland. No, not really far from Köln. You'll see many people with things from Köln, the football club, so it should not be really far. I saw videos of Jota's funeral. Slot was there. Huh? Slot was there and all the players from there. Yung namatay na football player guys. Na Portuguese. Portuguese no? Kakakasal lang niya 2 weeks ago. May naiwan na 3 anak. Diba? Ang ano ng buhay eh. Ang ikli ng buhay. Kaya mag-enjoy tayo. Kaya i-enjoy po natin. Kaya sobrang maikli ng buhay. Hindi natin alam. Kahit gaano ka pa kayaman, gaano ka pa kaganda, kagwapo, o gaano pa kung ano man ang estado ng buhay mo. Time mo na talaga. Kaya i-enjoy. Diba na daw? Right, Papa? Life is short. Enjoy it. Yeah.
Luxembourg ay malapit po sa Nice. malapit Little bit sa like Belgium. Germany, Belgium, tsaka sa France. And ano po siya? Tawag dito, mayaman na bansa. Maliit siya, pero mayaman na bansa. Pero, isa siya sa pinaka mahal yung cost of living ba dito. That's nice, no? Like houses that you can see ba? Yeah. Like that. Sobrang ganda niya, no? Ulan na ulan sa Luxembourg. It's really raining, so wala tayong kawala. Pero sabi ko sa kanya, andito na lang din tayo. Maglibot na lang tayo. Say, I don't know when we can come back here. For sure. Not anytime soon. Yan, may pa-flea market ngayon. Nice. Ganda ng building na yun. Ang ganda ng city dyan sa baba. Oh. Ganda ng view sa baba. And on the other side, there's the new bridge there. Sa kabila naman, ano siya? Old bridge. Kijk naar de trein. Huh? Go there now. There's a big train wheel. See? That's your only chance to see the train now.
Sobrang ganda, no? If you get the chance, pag nagbiyahe kayo ng Netherlands, Germany, Belgium, France, drop by ano na lang, Luxembourg, kasi malapit lang din naman. And you can explore the area. Day trip lang, kahit day trip, okay na. Yung parking namin nandun, no, sa kabilang side. So we have to walk back there. This is so nice here. Some caves. Yeah. Here. May pa-cave pa pala sila dito, pero hindi na po kami pupunta. We'll head back to the parking na lang. It's really nice, Dodong, no? Even in the rain? Hmm? Even in the rain. Yeah. Still nice. Yan, oh. Dali, Dodong. Let's take a picture here. Together. So, balik na po kami sa parking and that's about it dito sa Luxembourg. We're gonna head back to the Netherlands. Mga 3 hours pa yung drive namin. 3.5 siguro. 2.5? 3.5 hours to drive. How many? 3.5 or just around 3 hours. 3 hours. 3.5. So, balik na po tayo. Salamat sa pagsama sa amin. Kita-kita na lang sa bahay. A few moments later. Agoy. Bahay na po tayo. Drop by po kami sa Plus. Nag-grocery kami ng konti. Para lang sa 3 days. Kasi yung next na grocery namin 3 days. Hindi na po kami nag-grocery ng maramihan. Kasi lalo these days because we eat we eat meat often. Gusto namin na medyo fresh pa siya. Langaw dito. So, kumuha kami ng ito siya. Share lang kami nito. Malaki kasi siya eh. Ayan o. Flavored na po ito siya. Marinated na po ito siya. Ilagay siya sa pan and then i-oven din siya. Tapos kumuha din ako ng cheese para sa aking sandwich. May mayonnaise din tayo. Yung gamit namin ni Ana is yung Hellmann's. Yung Hellmann's na mayonnaise. Paborito naming dalawa ni Ana. Kumuha din si Ruth ng strawberry para sa kanyang yogurt. And then, may itlog tayo. Saan ko ba nilagay yung ribs na yun? And then, kumuha din po ako ng spare ribs. Yan. So, yung ating flavored na spare ribs. Ito po yung kakainin namin ni Mr. siguro bukas. By the way, sobrang ganda po doon sa Luxembourg. Nag-send po ako ng picture sa kapatid ko para pag bumalik na siya dito, pag may time, pwede naman siyang pumunta doon na siya lang mag-isa. Sabi ko sa kanya, puntahan mo yun kasi sobrang ganda. Sabi niya, oo daw. Puntahan daw niya. We shall see. Pero, yun nga, pag ayaw niya man niya na mag-train, pwede din naman siyang pwede din naman kausapin namin si Ruth na si Ruth ang sa amin, maghatid. Samahan ko din siya. Ini-encourage ko siya na siya na lang yung siya na lang mismo yung pumunta doon ba mag-isa para makapag-travel na siya lang. Ipakita ko din po sa inyo yung binili namin sa DM sa Germany na doon kami namimili ng maramihan. Mga toiletries, anchucho, yun. Mura lang yung nabayaran namin. Normally, if we bought what we bought in Germany, if dito namin siya binili sa Netherlands, mga more than half siguro yung I would spend more than half. So first time kong itatry itong Garnier na body oil. Ito yung isa sa pinaka-rason kung bakit gusto kong bumili sa DM or sa DM. Itong paborito kong lotion from Garnier. Bumili po ako ng 3 hanggat sa pag mauubos na sila, tsaka na naman ako babalik doon sa border o sa DM. Maka tayo mamili. Kasi ito po yung paborito kong lotion talaga. Gusto ko yung amoy, gusto ko yung texture niya. Sobrang lightweight lang. So, yan. Yan. Mahal kasi siya dito sa Netherlands. I'm not exactly sure how much, pero doon, 4 euro lang ito. Doon sa DM. Si Ruth, paborito ni Ruth, yung knife na pang pag nagbababad siya sa sa bathtub. Ito, yung oil, yung bath oil.
Kasi dito sa Netherlands, sobrang mahal po nito. Over 10 euro. There, it's only 4 euro. Diba? Sobrang laking difference. Mga pangligo ni Ana, yung hip po yung ginagamit ko sa kanya. Baby shampoo ito, pero slowly mag-switch ako dito yung pang kids na. Ito pang baby pa kasi ito. Pero, same lang naman ang amoy. Ito yung palaging gamit ni Ana. And ito yung sa bathtub ni Ana. Pang bath ni Ana. Pero yung shampoo niya, at the moment yung gamit niya is yung Garnier na pang bata. And sobrang gusto niya yung amoy. Gustong-gusto niya daw, sabi niya. Bumili din ako ng, ito siya, yung Blooming Garden na Nivea. Yung douche gel or bath gel. Kumuha din ako ng Nivea Deodorant Dry Comfort. And sirot kumuha ng extra toothbrush. Super soft. Don't dent. Kumuha din siya ng isang set ng Balea na deodorant for men. Isang set po nito, 6 na pieces. Alam nyo ba, ako ang nakapagpagamit kay Ruth ng deodorant na roll-on. Kasi dati, yung gamit niya is yung spray. Kaso, pag summer dito, mas madali siyang pawisan. Tapos, siyempre, yung natural na amoy, mabilis na din na lumabas. So, sabi ko sa kanya, gumamit ka ng roll-on na deodorant. Kasi yung gamit niya before was spray. Yung body spray yung gamit niya. Yun na mismo yung deodorant niya. Sabi ko, kaya mabilis kang mangamoy. Kaya yun. So, after nun, yun na din po yung ginagamit ni Mr. Ito, bumili din ako ng aftershave na cream. Pag minsan nag-shave ako sa legs, pag wala nang time mag-wax pa. And then, we also have shower gel for men. Isa lang yung kinuha ni Mr. Yung palaging binibili ni Ruth, yung talagang 3-in-1 na. Yung para sa face, sa hair, tsaka sa body. Bumili ako ng sunscreen, new one for Anna. And then, yung micellar water na Garnier, ito din po yung palagi kong gamit. Nakabili po ako ng 2 perfume. Esprit na Glow. Yan. Super bango niya, diba? Pero, para siyang chance ng ng Chanel. No? Bango. Tapos, siya? Travel size ba? So, yan. Pwede ko siyang gawin. Kuha din po ako ng summer na, new po ito ng, S. Oliver. Feels like summer na scent. Ito siya, sweet, medyo sweet po ito siya, pero pag nag-fade na siya, medyo subtle na lang yung kanyang, yung amoy. So, yun yung mga bet ko sa perfume, yung pag spray mo, first, medyo sweet siya, pero later on, nagiging subtle yung kanyang smell, and it kind of lasts for a while. Hala, ang cute, May ganito siya, Ayan. Ayan. Maganda pa yung maganda pa yung kanyang bottle. Yan. Pasensya na pa yung kuko ko. Kailangan ko pang i-retouch. Ayan. Very fresh yung kanyang smell. Kasi nga summer, di ba? Para siyang fruit na smell. Para siyang cologne. Yung ganun lang. Very mild. Yung kanyang amoy. And then yun nga. Yung parang nagiging subtle yung kanyang effect ba. Para siyang subtle but lasting yung kanyang smell. Yun yung mga gusto ko. May isa po akong kasama sa trabaho ba. Parang iba lang siguro yung pagkasabi niya, no? Nung nagkasalubong kami, ang sabi niya, "Hey, you smell chu-chu-chu-chu," sabi niya. Sabi ko, hindi ko kasi siya maintindihan. So, binalikan ko siya. Sabi ko, what did you say? Sorry, what did you say? Kaibigan ko po silang mag-asawa. But sabi niya, you smell beautiful. Sabi ko, beautiful talaga? Pwedeng, hindi you smell beautiful. Pwedeng, you're beautiful. Pero, yung ibig niyang sabihin pala, you smell nice. Kasi yung, yung ginagamit ko po sa trabaho, yung unisex na, na perfume ng, Calvin Klein.
Nakalimutan ko na kung ano. Hala, gusto ko ito. Wala ka diha. Gusto ko sanang bilhan yung kapatid ko. Kaso ayaw man niya nung ano. Yung mga sweet na smell. Ako kasi okay ako sa sweet na smell. Pero wag lang yung sobrang strong. So yun lamang po yung aming mga nabili doon sa Germany. Hindi po ako namili doon sa Luxembourg. Kay alam ko na mahal po yung sa Luxembourg. And syempre, Sunday yung pagpunta namin doon. So, most of the shops were closed. Tigilan muna natin yung shopping natin because at the end of the month, magkikita po kami, may biyahe po kami na makasama ko sa work, si Oli tsaka si Rina. Mabablog po tayo doon, no? May pupuntahan kaming outlet dito sa Netherlands. Sikat siya na lugar for shopping. Syempre, yung outlet na shopping ba. Puntahan po namin yun. So, syempre, magsa-shopping, window shopping tayo and pag may nagustuhan, pag okay sa konsensya, bilhin natin. Yun. But yeah, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa aming weekend trip. Yung sa Trier, yung sa Luxembourg. May travel vlog na naman ako. So, sometimes, you know, when I'm really tired or medyo pressure sa work or stressed sa work or kahit ano pa, I like to watch old videos ni Anna and also yung mga travel videos namin na family or yung kahit anong videos namin na pinapanood ko po siya. Kaya, syempre, masaya po ako na nakakapag-video ako ng ganito, no? Para way of keeping memories na din, no? Nado-document ko yung mga memories namin, mga lugar namin na napupuntahan, mga events ng family. So, nakaka-happy siya. And yun yung kind of outlet ko din. Pag sobrang pressure yung life. At yeah, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod video. Ang dami ko pong kailangang i-edit. I think I have to edit like over 10 videos. Sobrang behind na po ako. So, i-edit po natin yun para may mapanood pa kayo. And ma-empty din yung aking camera and I have more space for new videos. Thank you so much for watching and see you na naman sa susunod video. Maraming salamat. Tui! Mush, mush, mush.